mahatod kan mga napapanahon na issue kan aldaw. Bahayag ng mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga issue katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin barangay. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan in Miyerkules, Pizza 2 sa bulan ni Abril 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Chigo Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, Lado Teknikal Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod. Amigo sa radyo Alwin Masidalyo Bitalwin Dobolal. Iban po tabi nindo ako sundo kitang alas sutsunin pagkaaga digdi po sa programa, pero sundo kitang alas 9 ha. Kunya na pagkaldaw na ini. At Tingog din Barangay Morning Edition. Duman sa mga parantabay niya to, drivers on the road, natakantabay ngunyan, good morning po. Sa may mga birthdays kunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian get well soon. Tagabos na nakatutok na ko dyan sa satuyang programa. Kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok po. Digdi sa 1FM 88.3. Sige. Summer na. Grabe so init ano. Bisyo na ko kasuhapon kaya nagkuan ako malangani alauna imidya na ko. Alauna na ko nakaabot digdi sobra no. Iyo alauna na ako nakaabot digdi kasuhapon. Busy. Egi Okay, good morning po sa mga paraantabay ta. Mainit na po ang sitwasyon kan politika ngunyan. Digdi sa Legazpi, sa Daraga, sa iba pang mga areas, lalo na sa bilog na probinsya nin Albay. Garoso abo nin kuwada daw magpadaog. Ngunyan, may mga surusurvey, may mga surusurvey po na nagluluwas, tabi. Aram nindo si ano yan, so inquirer.net, tabi. May survey yung Pulse Asia. May survey yung Pulse Asia. Si Congressman Joey Salceda, labanan inikan Salceda Rosal sa Albay, ini an mainit ngunyan. Ang susugduban sa survey na ipinaluwas, paluwaskan inquirer.net, sabi, social weather station po yung
source is uminabot Darwin sa luminamang din halos 10 points percentage kontra kay dating Governor Noel Rosal. Pero ang survey, anday ko lang po tabi makuan, anday ko lang iniposible. At siyempre, Joey Salceda yan kuan yan. Anday ko lang makuan sa vice gubernatorial tapos sa congressman kung garo hindi ho kapanipaniwala yung survey din do. So arayo sa katotohanan Ganyan, sabi ko baga sa Indo, may mga bagay, may mga survey na nagruluwasan po tabi ngunyan ta eleksyon ini. Pagadalan ta po, taan survey po, bako nangulugan, nagana-kana, pagsiringkaan. And survey po, inisaro na preference nindo konsisay an mga leading candidates. Tapos kamo an madesisyon kung saan ba talaga kamo. Grabe an undecided Actually an undecided po mga 30%. Gustong sabihon kung undecided po ay 30%, so mga nasa baba medyo lamang, nalalamangan, pwedeng makalamang pa yan, depende po tabi sa indang style kang kampanya. Tapos po tabi, depende sa kwarta, sa last hour. Sabihin ko sa indo po tabi, sa totoo lang, kwarta po, inaapod na digdi po tabi nagkakadetermina. Nadidetermina po tabi sisay po ang manggagana. Pagabot po tabi duman sa 3 days before po tabi na operasyon kan mga kandidato. Which is dahil man kita pwedeng magtago dita, masabi ko mukan o tiko na ko. Dahil kita pwedeng magtago dita, talagang nangyayari naman na pag 3 days before, yaon na dyan minsan gani 1 week before, nagkakaramangan na iyan. Pero ang kadaklan 3 days before tabi diyan nagluluwas ang pirak. Ang PNP daiman nata alimbawa sa leader kang kandidato bumantay daw diyan. Daiman pwede yan bumantay diyan. Duman sa kampo kang kandidato magbantay daw yan. Dai po yan mabantay. Ang pulis makaagsa na yan ng checkpoint. Checkpoint. Isa checkpoint dai mo man pwede mong makuha ang pulis pag may checkpoint. Day po. Day mo po tabi makukuha ang kwarta kung sa checkpoint ka sana po mag-aasa, lalo na sa PNP. Kasi pwede man may mga alternate route man po tabi na pwedeng agihan. Sa kadakulan kan bukas na tinampo digdi maski nga ipo tabi sora tao binuksan na so tinampo pwede nang agihan, di ba? So mga mayayaman digdi sa tuya nakabakal nin daga sa bulod binarakal nin manang 200 pesos so per square meter, pinagibuhan nin tinampo tapos na. Maray na aga si Cristo Riopaw, maray na aga tabi sir, di ba? Ibaga sungon yan kita. At sabi ko sa Indo, ang madadarahan talaga digdi kung ura ka talagang itatao sa last hour. Talagang madadarahan ka. Arayoon yung percentage na ikamanggana. Pero kung igwa ka man kita tao, mas kidakulaon ngayon tinao sa ibong, tapos igwa ka man kita tao, digdi po, man-neutralize kung sisay talaga ang iboboto kang tao. Tantawag niyan, actually, kita bagata siyempre nagdadangog tayong boses, nadadangog ta po tabi yung reaction kan tao, nadadangog ta po tabi yung tinataram kan tao. Actually yung tao dahil naman talaga po nag-aandam tawan mo sindanin kwarta, sinasabi po tabi na iburulta sana bulsaman sana po tabi yan. Pero may mga tao man na nakadepende sa kwarta. Kumpira ngayaan itinaw, paglalangkaw di duman ako. Di tama yan pwede na
dahil man pwedeng pagtaraman yan nata, desisyonin da yan, opinionin da yan, sailing ninda tamasin, dadi go, wala naman problema. Di ba? Wala naman problema, wala magkipakontra sa sendo po. To sabi nga ni po tabi, dahil man kita itatawkan kandidato, di ba? May mga kandidato ngunyan nga ni na ngunyan pa sana, nananao na. So, 10. Ngunyan ka ngayong aldaw. Ngunyan ka ngayong aldaw, sining kaining oras. May oras na dapat manao. Iyon na yan. Nagpupo na po tabi. Nagpupo na po tabi an fight. 40 aldaw na sana. Nagpupo na. Dito na sasabihon. Di sa albay Dito na sasabihon po kung sisay iyan na kandidatong iyan. Tangon yan, bawal na baga po tabi ang panao. Pero, ining bawal na manao, kung madakop ka, actually, sabi ko sendo, ang Commission on Elections, tabi, ang Commission on Elections, nagpapatanid yan. Pero, sundo man sa lagayan sa patanid, sabi ko sendo, sisay man tao po na tinawan ka na, masumbong ka pa. Pag tinawan ka, masilinsyo ka na baga. Di ka naman po tabi mataram na tinawan ka kan sarong kandidato, takasabay-sabay ka sa kaso. Nata, siyang gustong makasabit sa sarong kaso abir daw. Di ba? Ora man siguro tawo na gustong makasabit sa sarong kaso. Ibaga, iyan ang issue dahil naman, kaya yung pangapudan kan COMELEC, sundo man sa yan po tabi sa pangapudan. Kaya nga ibaga nauuso pag eleksyon, so COMELEC chairman, nauuso po tabi si, nauso po tabi yung tinataram na yaong ka na naman ngaya, si Patanid, Boy Patanid. Boy Patanid. Ayan na naman niya si Boy Patanid. Tapos wala magkinangyayari. Because, day man talaga day man talaga po tabi, makiki-cooperate. Day man makikipag-cooperate sa Indukaan. Diba? So anyway, abi ko sendo, tagabos naman igwa, na itatao, gabos man po tabi, day ka man nagkandidato, tanganing gusto mo magpapirde, gabos may itatao. Magpili na lang kita kan nasabota kung sisay. Magpili na lang kita kan nasabota po tabi kung sisay. Ngani na day kita nin kuan, day kita nin problema. Lalo na sa party list. Baka pwede naman na magpili kita nin Matanos, So Matanos, kung si Seso nakatabang na sa tuya, duman kita. Kung si Seso nakatabang, duman kita. Kadakulang ngunyan baga, may mga party list, mga taong kuan. Tapos pagkatapos kan pagtapos na, tapag nangkana po tabi, ito duman. Dilin siya digdid, dilin siya duman. Di ba? So yan po ang mga, sabi ko sendo po, ining sa tuyang programa ngon yan, sundo eleksyon. Tinatawan ng 13 oras, tangani po na at least may pasabot, po tabi, sa indagabos yung importansya kan, importansya po tabi, kan, eleksyon na ini para sa sato. Yung importansya po tabi kan eleksyon na ini para sa sato. Kasi digdi nakasalala yung buhay ta
Takon mako akita din mga leader na puro makbas. Nako, kawawa kita. Di ba? Kawawa kita. And remember po na pag nakaturo ka ng mga yan, dahil naman sindang pakiaram sa to actually. Ano po mang pakiaram ka yan? Pag nakatukaw na, dahil naman yan eh. Ngunyan man sana yan. Ngunyan man sana yan. Pag sa mga pirmiruhan man sana eh. Diba? Sa mga pirmiruhan man sana ngayon. Ang Comelec, ganun pirmer na po tabi kan Comelec na sabi ni Attorney Jane Balisa, yung Comelec Regional Director, may mga nareceive na dapo tabi sindang reklamo mapadapit digdi sa pirang mga barangay officials na may big kikilingan. So ani ba baga digdi, so sabi ko sa endo dahil pipagamit sa mga facilities eh. Dahil ka mo magparaanad kayan ta, pwede po na magkaigwa ka mo kanin kaso. Pwede po na magkaigwa ka mo kanin kaso pag nagkataon po tabi, tapag nagreklamo ka mo, yan pwedeng gamiton yan eh. Gamiton ang mga facilities kang gobyerno, mga barangay hall, mga covered court, kaya nga ibaga dyan, harani dyan, ibinugtak dyan po tabi kon sa inyong mga campaign posters nindo dapat ibugtak. Mga facility yan kang gobyerno. Ngunyan, jawa kamuan mga kapitan dyan, kamu pa so naging dalan, tangani na may pagibuan mga covered court na yan, bako naman yan sa indo sa diring kwartay. Property yan kang gobyerno. So therefore, pwedeng gamiton yan nin maskisisay, bastang magpaaram. Bastang magpaisi, pwedeng gamiton maskisisay. Tangon yan kasi, ang nangyayari, pagkalaban ka kang kapitan, ang kapitan baga dapat, ang barangay official, dapat bako sinda na magiging partisan sinda eh. Dahil sinda dapat makikiaram eh. Kaya lang, dito na pagpara lukuhon po ang sa tuyang sa diri because natatatalo-lukuhon tapan sa tuyang sa diri na ang mga barangay official, gabos naman yan, pati na nga ni po tabi so mga health workers, pati ang health workers po, kasarabay na sa kwan dyan, kasarabay na po tabi sa mga tao sa barangay, mga opisyal sa barangay na ginigibong leader kan mga politician. Di ba? Kamu baga po ang ano yan? Kamu baga po tabi ang bihikulo kan mga politiko sa barangay. Minsan na pig-aragawan ng kapitan eh. Pigbabarayadan so kapitan, tangani po tabi na duman sa nasinda. Tawan ta ka ngayang sarong milyon, pero digdi ka sako. Pero ang problema sabi ko sa indo, o di so pamilya kang kapitan, pamilya kang kagawad, iyon mabuto sa indo. So tawo, bako man sa indo. So tawo, abo man sa pigdadaran dong kandidato, may problema talaga kita. Kukuhaon sa na po tabi, so pirak. Pagka kuha kang pirak, tapos na. Or, so kapitan, so leader kan politiko, ibinulsa sa kwarta, pirdi so kandidato. O kada iyon mangyayari kan niya naman. Abi nga ni po tabi, number na pinagdadagdagan mo yung o dinudugangan mo po yung kwarta para itao sa tao. Tangani na ibakal nin boto. Damor po tabi ang tentasyon kaan. Ya po, ang tentasyon kayan yaon. Perminaan. Yugon mo ang kon 5 mil itatao. So, 10 baga, na 5 mil, 50 mil na. 10 na. Tapos, guguntingon mo, saka. Igwa ka ngayaki 50 na tao, na ilinista. Pakalistahan mo, tinaw mo, so 40. So, 10 po, tudas na. May 50 mil ka. Baka may 50,000 ka.
kon mo yan. Iyan ang ginigibo eh. Pierdi so kandidato, irakpan kang kandidato. Minuda so kandidato, dahil lang sa kagibuhan kan leader. Iba ka? Iba ka? Sige. So 25 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisara ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 31 lampas po an alas 8 o alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Monsiato sa pagkiwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo at paninindugan sa karangayan maaasahan. Valladolid, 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 Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, patinabang, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota para konsehal sa Siyudad kan Legazpi. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya. Pasalamatan tapuan sa muya pang mga sponsors digdi sa Linten Activities 2025. Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City. Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO. Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City. Mrs. Marisa Amados, Manager. Anrawis Enterprises, Arawis, Legazpi City, Mrs. Jesusa Miranda. Miss Yelanas, City Agriculturista, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, and Buklan Food Center. Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd District Engineering Office, Airport Site, Legazpi City. Yan po ang samuya na mga sponsors sa digdi sa Linted Activities 2025. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin 20 minutos na sana ini. Antes mag alas 7. Pag alas 7 po, and DWRL Bareta alas 7 po tabi. Tapos, siyempre,
day ka mo magbutas sa samuyang programa, tabi, susunod, igwapa. Alas 8, sundo alas 9 po, nin pag-aaga. Yan. Iyon na po yan. And fight. Sige. Anyway, ano na ini? May kuana no? Kita konto na gud ngayon. Ay, oy, kuan ko na ini. Basahon ko na ini ha. Basahon ko na ini po na forbir kita magpasiring sa iba pa. Ano ya? Alini sa Legazpi City Water District, please be advised that there will be a scheduled interconnection of the new 4 diameter pipeline to the existing 10 diameter transmission pipeline at Barangay Cruzada, Ngonyanal daw po yan, April 2, 2025 at 8 a.m. at until 5 p.m. The maintenance activities shall affect consumers located at left side of F. Akinde Drive to Albay District. The said activity aims to enhance the water distribution system in the said area. Due to this, the above mentioned area shall experience low power pressure to no water as well as quality concern. Alat ko nata nagbak. Normal water supply to our consumers is expected to be restored within 24 hours from completion of all maintenance work which are necessary in order to improve our services. We apologize for that temporary inconvenience and thank you for understanding. Sige ha. So mga area po na nasa may F. Akinde Drive, pasiring sa Albay District, Legazpi City, taday pa man kay alas 8, maalas 7 pa man sana, magtipo na po, mag-ipo na din tubig hata sundoy ning alas 5, day kamong tubig. Day kamong gagaramiton dyan. Kung kamo nakaantabay digdi sa Samuya Ngunyan, sa 1FM, sa Tingog din Barangay, magtipo na din tubig, pangkarigos, panglaba, kung ano-ano po tabi, nakaipuhan ta. Ngani po na kuwang kamo, tranquilo na. Igwa ka mo nin tubig maghapon. Bata may initon ngon yan hata, sabi ko baga sendo, summer season na kita. Summer season na po tabi kita. Ano pamansan? Tapos na. Tapos na eh. Summer season na. Ege. Ayos. Solve na. Ano ini? Bluetooth 5 audio receiver. Yan. O ni Kwan. Pigiling ko digdi kung ano an pwede digding magamit tadi. Ngani na. Abon ako sa ding mga kurupan na ini. Saka. Iyan. Dakulon man adi. Pangrimate. Pangrimate ini. Yun ang fight. Yun yan fight. Okay. So, sige. Anyway, orat yan po ta. Ano yan? Orat yan ta. Kuanon ta ini na sa tuyang
diskarte huntay ni. Okay. So, urat yan po. Urat yan yung kwanta. Iba pang mga kwan. Iba pang mga bareta. Pangapudan ta na lang duman sa kwan sa pagapudan to lang po tabi duman sa tuya na mga opisyalis kan barangay, duman sa mga opisyalis kan barangay, sumunod kita. Sumunod kita digdi sa kuan, sumunod kita digdi sa tama, sa tamang ano yan, tama po tabi na patakaran. Tayo man sana yan, yung man sana yan po tabi ang kaipuhan, tapag dae maula kita digdi. Okay, pag sinumbong kita dyan, pwede kitang makasuhan. Tapos magkasurupog man kita sa kuan, pagkasurupog man kita, masupog baga na bako man lang sa indo pipangimot din do. Pero mina iyo yan na nangyayari kasi pag ano yan, pag siringkaan, pero may nangyayari ay ano na yun, barato na. Ano di buy and sell, barato na. Sige, anyway, di ko ring pirak barato nga yan, taday ka mang kwarta. Paano ka nga bumakal na day ka mang pirak. Ege, so ano man inita tasala na naman dala badalay yan ta kwaon ta nang nagayod po tabi may mga barita kita digdi para si Rodriguez. Sige, so kwaon ta nang na po tabi ang report na naghahari dyan sa Metro Manila. Nasa linya si Nestor Kagitla. Philippine Coast Guard binati ang kauna-unahang babaeng 2-star general ng Philippine Coast Guard. DWGO Live Report. Nestor Camin. Inanunsyo ng Philippine Coast Guard na si Rear Admiral Michelle Silva Campo bilang unang babae na mayroong ranggong 2-star general sa Philippine Coast Guard ay formal nang nag-etiking. Si Silva Campo, isang nangungunang nagtapos ng Coast Guard Officer Course Class 1 at si Charlie Macagitaw ay ang unang babaeng 1-star general sa mga opisyal ng linya ng Coast Guard noong October 2021. Bago ang kanyang appointment, nagsilbi rin siya bilang unang babaeng Inspector General ng Coast Guard, Inspector General Internal Affairs Service, Coast Guard Adjutant, Commander ng Coast Guard Doctrine Development at Research Command. Sa pagtatapos ng araw, hindi ito tungkol sa ranggo, ito ay tungkol sa kung gaano ka kahusay mamuno, gaano ka naglilingkod at gaano ka kalalim ang iyong pagmamalasakit. Nagtapos siya sa Juris Doctor degree sa Cor Jesu College sa Digos City at nakamit niya ang Master of Science sa Maritime Affairs na dalubhasa sa Maritime Law and Policy mula sa World Maritime University sa Malmö, Sweden noong 2009. Si Silva Campo, isang fellow ng Daniel Inouye Asia Pacific Center for Security Studies sa Honolulu,
Hawaii ay sumali rin sa mga international na programa sa pagsasanay sa Yokohama, Japan at sa Australia. Mula sa Philippine Coast Guard Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa Armang Panig ng Mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, maraming salamat kabahaging Nestor sa report. Si Police Staff Sergeant alat na nata data edita day nag-answer. Okay. Max Lobendino Jr. hari dyan sa Campo General Simeon Ola, may report. DWGO Live Report. Max, come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po na makatabay sa programang Tigo ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po ang 38 anyos na driver sa magkakasunod na anti-illegal drugs operation ng kapulisan ng Daraga sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Edgar E. Azotea, hepe ng Daraga Municipal Police Station. Sa pagkipag-ugnayan sa PDEA Region Office Pad, ikinasa ang bypass operation bandang alas 6:20 ng gabi sa Purok 1 sa Barangay Kiwalo, Daraga, Albay. Arestado ang sospek na si alias Boy na residente ng Purok 6 Bilasco Subdivision, Barangay Sipi, Daraga, Albay, at kabilang sa listahan ng mga street level individual na masugid na minamanmanan ng mga otoridad. Na-recover mula sa kanyang posisyon ang 6 na piraso ng heat seal transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may tinatayang nagkakalaga ng 36,720 pesos. Ang sospek ay naharap sa kasong paglabag sa Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tigog Din Barangay. Salamat, Max, sa report. DWGO Live Report. Alright, balikan ta si alat ko na kabahaging Nestor Cagitla, tatlong tulay sa Barangay Lumang Bayan sa munisipalidad ng Pamalayan Oriental Mindoro na kompleto ng DPWH. DWGO Live Report. Nestor, Matagumpay na nakompleto ng DPW Southern Mindoro ang ikatatlong tulay sa Barangay Lumang Bayan sa munisipalidad ng Pamalayan Oriental Mindoro bilang isang pagpapatuloy at pagkompleto ng Lumang Bayan PCDG Bridge, kung saan ang una at ikalawang tulay ay sabay-sabay na kumpleto noong 2022. Ito ay nagbibigay ng mas mahusay na pag-akses sa komunidad, pati na rin ang pagpapadala ng mga kalakal at serbisyo mula sa lugar. Ang pagkumpleto ng proyekto ng tulay ay naayon sa pangangasiwa ng layunin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa ulat na binahagi ni DPWH Southern Mindoro District Engineer Annalyn Padulyo kay DPWH Mimaropa Regional Office 4B Director Gerald Pacanan Seso III, ang proyekto ay nagsasangkot sa pagtatayo ng 238.50 square meter ng PCDG Bridge, 2-lane, 1 span, 25 linear meter bridge na 590 linear meters. Ang pagpapanatili ng pader na may konkretong guardrail at solar lead na ilaw sa daanan.
Ang tulay ng Lumang Bayan ay umaangkop sa higit na 15,000 mga residente ng barangay sa Lumibayan, Santa Isabel, Ranso, Pili, Banilad at Ginhawa. Ang proyekto ay nagpapadali sa mahusay na transportasyon ng mga kalakal at serbisyong socio-economic kabilang ang edukasyon at pangangalaga sa kalusugan. Nagbibigay ito ng isang makabuluhang link sa mga atraksyon ng turista ng Pinamalayan na karamihan sa mga beach na nag-aambag sa kaunlarang pang-ekonomiya ng bagong Pilipinas. Mula sa DPWH Central Office Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. DWGO Live Report. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, igwan na lang kita din 4 minutes, 4 minutos antes mag alas 7 ng pag-aaga. Alas 7 po ang DWRL Bareta, alas 7 ha. DWRL Headlines. Mga darakulang istorya kan mga bareta, digdi po sa 1FM 88.3. Asin po tabi, simulcast man kita sa Radyo Pilipino 1080 DWRL. Alright? So, sige. Daro-diretso na kita digdi. Okay? Ano pa ini? Day ba? Day na? Okay. Anyway, kakaiba naman yung kwan eh. Yung tamainitan panahon duman sa mga nagbabiyahe. Nalingwang ko ini kasod mai-discuss eh. So nangyari baga duman sa Antipolo, kay Rakman kan pinagtabangan, kundi siya so nakagadan, siya so makukulong, tanang badil siya. Dapat siguro sa mga siring kayo ng pagkakataon dapat na maging kita kalmado. Yung negosyante na 28 anyos, kinuyog siya na din talaga sa video, ginulpi siya kan rider pigtrabangan siya Tapos siyempre masabutan mo man ano ang magiging reaksyon mo pag siring kayan. Wala ka na, siyempre depensa mo sa sadiri, depensa mo sa sadiri na nahiling sa video po tabi, ano yan, self-defense, nadidepensahan mo sa sadiri mo. Kaya lang, doang kaso niya nagamit siyang badil, ibawal ngon yan, o election gun ban, panduwa nakagadan siya. Murder, unmurder po, aram tayo na lifetime imprisonment yan. Ang sa iyang kuha na sa nadigdi is agado niya na may baba sa homicide. Diba? Homicide. Yan po. Ang nangyari. Ito nagadana so saro binugbog talaga siya ginulpi siya nakakuha na nga ni, halos nakaduko na gugulpi siya kan apat na tulong riders ito. Tulo doa na rider tapos so mga kwampa. Minsan kaya mga kuwang kita sa tidampo minsan mga mahambog. Dit na alimbuwa sinuriyawan ka dyan, pabayain na. Dahil ka man dyan magagandang suryawan ka pabayain na, magkuwang ka lang. Diretso ka sana. Tapag siring ka yan, kay rakman kang pamilya mo, makukulong. Siyempre makukulong ka ang kulungan pati, bako man yan, makukulong ka nin pirang aldaw sana Kung pirang sentensya mo kang korte, ito das ka. Diba? Anyway, so on minuto antes mag alas 7 nin pagkaaga mapaaram naman ako digdi sa programa gayod. Orat yan po ang DWRL Bareta alas 7 ha. So sunod na.